naman eh. Okay na ako. Ako yun. Thank you. Halo-halo. Sige lang to. Sige. Thank Di ba yung yellow? Ice. Hindi pa baka ano, pagbalik nun, sabi yung yellow, Ice lang ko, hindi. Gusto ko na ice. hinahalo rin yun. Hindi na maghalo. Ano? Ano naman nakahalo? Hindi ba yung nalo? Mahirap na hirap na haluin. Mahirap na haluin. Hindi na halo-halo yan, kaya na ganyan. Parang buko salad na. Naging salad na nga. Naging buko salad na. Ay, ayoko na. Ayoko na. Tao niya? Nakakabusog.